everyone! Konnichiwa! So today, pupunta tayo sa cheapest pet shop near our place. So, enjoy watching mga bali yung entrance sa my toilet. Okay lang siya. Not bad. Not bad yung price. Cute naman, oh. May pang winter. May pang summer. Ito yung mga size. Kawaii. Kawaii me. Apple. It's cute. Oh, my Mickey. How about this? So cute. Mura lang siya dito, guys. Kasi sa iba, nasa mga semi-yan yan. So, mga 500. Dito nasa ano lang. Ito, okay to siya, oh. Maganda po. Then, yung mga higaan nila. Wala lang dito kasi nakabili ako dati. Ano siya? Nasa, oh, kurayasui. Nasa, ano po siya? This is guy. This is cute. I like this one. That's a neko toy. This a neko. This is cute. Maingay yung ano. Yan, mga toy na mga. Yan, ang po din sila. Ang kaya ko naman, sabi na ko siya binili ko dati. So, may ano din sila mga nilikoto. Ito, nilikoto niya. Diba? Ganda. Saka dito mga guys, sa Starmax, hindi siya masyadong mahal. Kaya dun sa iba na pinuntahan ko kasi nag-check ako ng price. So, it's not bad. Ang bet ko ito kay Waffle. Cute. Ang winter. May pang winter din sila. Ang babae. Ito kay Waffle. Ang winter. Ito maganda ko siya. Parang malaki naman, no? Kay Waffle. Parang malaki siya. Ito, cute. This one cute. Mas gusto ko yung dark color kasi parang hindi siya madumihan. Kahit ano, pwede ito. This one is good for winter. And beta yun yung pang cute. Pang Japons. Baka makahanap siya ng girlfriend.
So dito guys, may ano din sila. Nag-sell din sila dito ng mga dogs. Nice for. Okay. Pero mas bet ko to, yung may ano siya. Mas bet ko tong ganito. Ayan. Kasi may hoodie-hoodie siya. Diba? Bye. Alam yan ng dog. Or cat. Ito din yung mga toy ng cat. Dog din oh. Sa mga pusa. Mga playhouse nila. Yan din sila natutulog. So cute. Nasa ano siya? Almost 7,000 yan. Ay, 7,000. Itaas mo yan. 46. Ano yung mga diaper nila. Mga dogs. So, kahit yung cut nila guys, ayun, muna lang siya. Ito yung price. Compare sa mga shop. Ito lang siya. Ito lang. Thank you for watching and have a nice day ahead. See you next time.